Bida na naman sa paningin ng mga DD sheet itong si Claire Eden Contreras at saka si Jonathan Morales para po sa kanila mga superhero daw po ang mga ito sa kasi nagsasabi daw po ng katotohanan. Ang tanong saan banda? Saan banda ang katotohanan sa mga sinasabi po nito? Si Claire Eden Contreras samut sari ang kinakaharap ng mga kaso dahil po sa pagsasalita ng kasinungalingan. Itong si Jonathan Morales Natanggal po sa serbisyo dahil sa kasinungalingan. Ngayon po ay may kinakaharap na kaso sa korte, false testimony dahil po sa pagsasabi ng kasinungalingan. Ang motibo, kita naman natin, galit po sila sa kasalukuyang gobyerno. Ito namang si Jonathan Morales, maaring katulad po ng sinambit ng ating pangulong Bongbong Marcos, ito po ay parang jukebox na kailangan hulugan mo ng pera para kumanta. Ay, ang tanong na lamang, sino kaya ang nagpapakanta ngayon dito kay Jonathan Morales. Oh, pagtiagaan po natin pakinggan ang tinig ng dalawa at idebang po natin ang kanilang mga sinasabi. Thank you so much po ah dahil uh, nangungulit ako talaga na makaano kayo dahil uh, gusto ko lang po iparating sa inyo dito. Uh, for the record dito sa ating channel na hindi lang uh, mga OFW o mga kababayan tnanood pati yung mga tiwaling politiko nakaantabay din po sa inyong mga sasabit. Talaga. <laughs> Baka tamaan ng mga Duterte. <laughs> Kasi sinasabi niya, mga tiwaling politiko daw po ang nakaantabay. Hindi nga kayo pinapansin ng kasalukuyang gobyerno eh. Ang nakaantabay sa inyo, yung mga kapwa ninyo didishits. Ibig bang sabihin nun, maharlo ka, tiwali ang mga Duterte. <laughs> Ikaw ang nagsabi niya na hindi ako. <laughs> Iin, inaabangan tayong lahat. Uh, kumusta na po kayo after, I think may mga interviews kayo, although hindi ko pa napanood lahat yon pero gusto ko malaman na pinag-usapan na naman kayo ng buong mundo. Dahil ang presidente mismo ay uh, naki-sumakay dito sa uh, kasinulingan, okay. kasinulingan nila, you know, for sure, na tinawag daw po kayo na, uh, tinawag niya kayo na patang jukebox na kung sino lang ang maghulog hmm. ng Point, ay kakanta kayo. Nasagot ko na rin po yan, nasabi ko uh, itong presidenting ito ay talagang wala sa hulog at kitang-kita uh, -kita naman sabi ko. Look who's talking ano mga tol. Siya pa nagsasabi ng wala sa hulog. Ayoko lang sakyan yung inilabas ng mga kapwa natin content creator eh about the past nitong si kay, eh. Kasi para sa akin eh Ayo ayokong umatake. Ako lang ay palaging counter. <laughs> counter aggressive. Eh, live ko na lamang yon. Sa mga nagre-request na talakayin po natin yon, pasensya na po kayo. Hindi ko na po yan tatalakayin. Panoorin nyo na lamang po. Sina Alicia, Mike Cervera, Takeru, Derek Freddy, sino pa ba? Mark Ramos, yung isang content creator si Chris Ulo o oh, tinalakay po nila yon kayo doon na lang po kayo manood ng mga replays para alam nyo po kung ano yung sinasabi sa nakaraan nitong si Claire Eden Contreras balik po tayo dito kasi mga kasinungalingan na naman ang sasabihin dito ni Claire Eden Contreras at ipaliwanag po natin sa publiko ang katotohanan hindi po itong mga pinapakalat nilang kasinungalingan ko doon sa iyong mga testimonya sa Senado na may nag-bribe sa iyo. Pero bago yung bribery muna, ha? gusto ko muna tanungin, ano po ba ang uh, unang yung pakiramdam nung narinig nyo ang presidente ay tinawag uh, kayong ano, a uh, professional liar? Alam nyo, ang unang ano ko sa kanya, no, na naawa ako mm uh -huh. doon sa ating talaga, eh, Pangulo, no? dahil kundi bentangalan niya ako eh sa kabila ng lahat niyan na hindi naman ako yung nag-akusa sa kanya. Uh, unang kasi noong ngalingan niyan sa sinasabi niya, hindi daw siya ang nag-akusa. Eh ano yung sinabi mo sa Senate? 'Di ba? Sinabi mo Jonathan Morales dapat magpa-drug test ang pangulong Bongbong Marcos. Nang sinabi mo 'yon, ibig sabihin naniniwala ka na adik si Pangulong Bongbong Marcos kasi yun yung sinasabi sa inyong naratibo eh ha? saan mo ngayon sasabihin sa harapan ng publiko na walang paninira doon hmm. ngayon kung naaawa kay Pangulong Bongbong Marcos dahil sinasabi niya lamang kung sino ka nakakatawa ka ikaw yata dapat kaawaan namin Jonathan Morales eh kasi ikaw ay nagpapagamit sa mga taong galit kay Pangulong Bongbong Marcos alam po ninyo mga tol, kagabi, nanood ako ng napakaraming video nitong si Jonathan Morales. Katakot-takot na pa-interview po ang ginawa nito noong 2013 dahil galit po siya sa pamunuan ng Philippine Drug Enforcement Agency. At nung mga panahong iyon, napaka-accessible sa kanya ng media. Nakausap siya ni Anthony Taberna, ni Susan Enriquez, ng TV5, at ng iba pang mga mainstream media. Pero never niyang binanggit sa mga pagkakataon na iyon na merong isang senador na gumagamit ng ilegal na droga. Dapat doon pa lamang kung talagang ito ay advocate ng katotohanan, nilabas niya na kagad yoon. Unang-una galit siya sa namumuno ng mga panahong iyon. Ayaw niya sa Aquino ayaw niya sa executive secretary. Imposible naman na kung gumagamit si Pangulong Bongbong Marcos nung mga panahong iyon, hindi niya ito gagamitin para lamang pumutok yung issue. Pero dahil nga wala namang ganong katotohanan, hindi niya naisip noon yun. Ngayon, naiisip niya kasi meron ng kwento. At yung kwento na yan, nagsimula sa isinulong niya sa pag-pangulo noong 2015 at 2016. Alam niyo itong si Jonathan Morales, isa po ito sa mga sumuporta sa kandidatura ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. In fact, isa sa mga ebidensya na masasabi natin na talagang siya ay may ugnayan sa Duterte administration ay yung nakita po natin sa video kung saan nagtatalumpati itong si Rodrigo Duterte at nandoon siya sa audience patawa-tawa pa habang nagbibiro si Duterte. At ang worst doon, kung bakit natin sinasabi na sila'y may ugnayan talaga, nung mga panahong iyon, itong si Jonathan Morales ay wanted sa batas. Siya po ay merong outstanding warrant of arrest noong 2017. Pero hinuli ba siya? Hindi. Kasi ano ang simpleng konklusyon natin? Dahil malapit sa Duterte administration. At alam naman natin na kapag ka malapit sa Duterte administration, e eh, protektado ka. O, kaya balik tayo ngayon dito sa mga kasinungalingan na sinasabi dito nitong si Jonathan Morales. Mm -hmm. Yung pagkakadawit ng kanyang pangalan at nung actress Oy, na si... May Ana basher, si oh, si may man. basher, may basher. Ito lang ang katapat mo, basher. So as a final note, um, Ma'am Vice President, uh, could you just uh, give us your thoughts on the State of the Nation address? Um, yes. So initially, uh, the SONA, the, son, the State of the Nation of uh, President Marcos, I think uh, everyone... or many of those who do not understand economic numbers were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech that that was I think the reason why it, take, it took a, it took a long time for people to start clapping because uh, the economic part was ang galing nung idol mo basher ano mukhang si itok itok talaga eh nararapat hindi maging pangulo kung hindi bumalik na lamang sa Dabaw at doon na lamang maging mayor. Wala eh. Incompetent yung idol ninyo eh. <laughs> Tuloy tayo dito. Ay resulta lamang ito nung isinagawa kong uh, pagkuha ng salaysay doon sa confidential informant noong 2012. Uh, anong sinasabi niyang ministerial? Ha? Hindi porkit lumapit sa'yo, gagawin mo na kagad. Huwag tayong sinungaling Jonathan Morales. Ah. Alam po ninyo, bilang isang investigador, hindi ka basta-basta titipa nang sasabihin ng informant sa'yo. Dapat iba-validate mo yung information. Meron bang validation na nangyari? Wala. Tapos palalabasin mo ngayon, makatotohanan agad yung informasyon na sinasabi ng iyong informant. Kung walang validation, hindi sigurado yung informasyon na sinasabi ng informant mo tapos conclusive kayo kagad. Partikular na gumagamit ng illegal na droga itong si Maricel Soriano at saka si Pangulong Bongbong Marcos. I hope sampahan ito ng kaso ni Maricel Soriano eh. Ano? Sana ma-realize yan nitong si Maricel Soriano na sinisira ang kanyang pangalan nitong si Jonathan Morales. Whether totoo o hindi, for the sake of arguments, whether totoo o hindi ang sinasabi ni Morales, way 2000 way back 2012 that is immaterial i believe nakakapag-commit ng cyber libel itong si Jonathan Morales sa mga interview na ipinagkakaloob niya sa mga DD sheets sa ngayon kaya sana Maricel Soriano protektahan mo ang iyong pagkatao ipaglaban mo ang iyong reputasyon bilang isang diamond star sana maiisip mo meron ka namang abogado at sampahan nyo ng kasong cyber libel itong si Jonathan Morales. Para hindi lamang false testimony yung kanyang kakaharapin na kaso. Kasi alam niyo hindi naman itong pag-aaksayahan ng panahon ni Pangulong Bongbong Marcos eh. Kaya kung hindi siya pag-aaksayahan ng panahon ni Pangulong Bongbong Marcos, yung isang kanyang sinisiraan ang sana mag action itong si Maricel Soriano. Mm -hmm. At dito nga, dun sa ano na yun, ano, dun sa mga revelation ng confidential informant, ito yung ano kasama rin sa pagpapakita no ng mga litrato doon sa oh, Anyway, sa na, po, napakinggan na natin 'yan. Sa... Talo na tayo dito sa CCTV. Puno nila. Kasi mahaba pa 'yo. Eh. Oh. Dito na tayo sa CCTV. Oh, ito ah. Oh, ayan ah. Talon tayo rito. Hindi ko ipapakita kasi nang i-strike itong si Marlo ka. Kaya pakinggan lang natin yung boses. Uh, sige po. Para sa kapakanan ng taong bayan. Okay. At ito talaga? po, eh, ano talaga. Po, eh, eh... Senator Ronald de la Rosa, ano pang kredibilidad ng hearing mo? E eh, inilabas na naman ng dalawang unggoy na ito sa social media yung ebidensya kuno na ipapakita sa'yo. Di ba? Walang respeto talaga eh. Pinapakalat nila kagad sa harapan ng publiko for what? Para iset kagad ang isipan ng tao? na ito'y meron silang ebidensya. At yung mga tatanga-tanga naman na DD sheets, paniwalang-paniwala kagad. O sige, tuloy po natin ang kasinungalingan ng dalawa na ito. Ito po, ayan, antayin uh, niyo po. Ayan. Sige, oh, ito, tayo mga magitan. Okay? Kasi ngayon, mama. O ngayon, ha? Oh, pakita natin. Ito. Alam po ninyo, ang daling ipabricate nito eh. Ang daling gumawa ng script, I mean. Hindi i-fabricate kasi totoong CCTV yan eh. Pero napakadaling, kunyari may kausap ka, tapos sa pag-uusap ninyo, sasabihin niyo kung sino yung mga involved na tao. Parang sa bahay lang yan. Magseset ka ng CCTV kasi scripted na nga. O ganito ang script natin. Kunyari merong mag-alok ng posisyon parang hindi na ako magsalita. Common sense naman. Unang-una, bakit ka bibigyan ng posisyon? Pag nabigyan ka ng posisyon, di parang inamin ng gobyernong ito na totoo ang mga sinasabi mo. Kaya kahit sino siguro nasa matinong pag-iisip, pag hindi gagawin na ka pa ng posisyon sa gobyernong ito para lamang magsalita. Kaya dito makikita ninyo mga tol sa initial pa lamang na assessment natin sa CCTV na ito, ito po ay scripted pinagplanuhan talaga nila ito. Bahagi po ito ng kanilang script na after niya mag-testify April 30, gagawa tayo ng eksena sa aking bahay. Kunyari, may mga kausap kayo, magbabanggit kayo ng mga pangalan, partikular banggitin ninyo si First Lady Lisa Marcos at kayo yung mag-ooffer ng uh, posisyon sa akin at palalabasin natin para ako ito mahimik lamang. di ba Nagigets niyo mga tol? Kaya tanga lamang ang maniniwala dito. Ganun pa man, kailangan po nating talakayin para ipaliwanag sa ating mga kababayan, partikular, yung 40% na baka mauto ng dalawa na ito sa kanilang mga kasinungalingan. Kasi ganito, tayo ba bang magitan? Okay? Kasi nga yung mama, nalit. Ayan. Ito po yung ano, no? Eh, handali po, ibabalik eh, natin. Ano? Okay. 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 So, as a final note, um, ma'am vice president, uh, could you just uh, give us your thoughts on the state of the nation address? Um, yes. So, initially, uh, the Sona, the, SON, the state of the nation of uh, President Marcos, I think uh, everyone or many of those who do not understand economic numbers were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech. That's, that was, I think, the reason why it, take, it took it took, a, it took a long time for people to start clapping, because uh, the economic part was uh, in the uh, beginning, and many people really do not understand economic numbers. But uh, and um, another um, observation of mine uh, was uh, immediately after the. Uh, speech uh, of the President while I was going home, I was talking to one of our writers in my office, and I told him that I really liked how the speech was written because I do not write that way, and I truly appreciated uh, the form uh, that that speech was um, composed and um, as a cabinet secretary and one who is the other, the other half of the UNI team, I would say that uh, the state of the nation of uh, address of President Marcos was on point and perfect. Thank you. Grabe no, mga tol, hindi ko na po mabilang kung ilang beses ko pong ipinlay at pinakinggan yan. Pero hanggang ngayon, wala po akong maintindihan. Thank <laughs> <laughs> you. Wow eh parang pagka nagmaterialize itong itong ano no itong negotiation na ito <laughs> ay maaari siyang maging direktor ng uh, isang yan. government agency oh di ba pinalalabas nila na merong mens mens may, ano yung mensahero na makikipag-usap sa kanya para lamang siya ay tumigil sa pagsasalita at kapag ka nagtagumpay siya yung taong kausap niya bibigyan ng posisyon sa gobyerno at particular din itong si Jonathan Morales. Huwag nyo na kami lokohin Jonathan Morales. Ano? Huwag na nga natin i-play ito mga tol. O i-play na lang natin pero tanggalan natin ng audio para makita lang ninyo. O yan Dito sa nakikita nyo na yan mga tol. Maliwanag po na ito ay isang script lamang nila. Wala po itong pinaguhugutang katotohanan. Bahagi po ito ng kanilang plano na sirain si Pangulong Bongbong Marcos, talagang professional liar. Biro ininyo, No other than the former uh, Director General ng PIDEA na si dati ding Chief of Staff Dionisio Santiago ang nagsabi na walang kredibilidad itong si Jonathan Morales at napakagaling nitong magsinungaling. Sabi nga nitong si General Santiago, kahit i daan mo yan, i-undergo mo siya sa polygraph test, papasa ito dahil sa kagalingan, kasakasinungalingan. Kaya ano pang ine-expect natin sa kanya? Kung siya'y magaling magsinungaling, mula noon hanggang ngayon, mananatili po yung kasinungalingan na yan hanggang sa hinaharap. At ano ang tono? Siyempre, kapag ka maganda ang bayad, maganda ang pag-awit. At mukhang ganun yung nangyayari ngayon. Last point. Itong si Jonathan Morales, ano ba ang kabuhayan nito? Mga tol. Ito ba ay negosyante? Ito ba ay talagang mayaman noon pa man? Kasi ito'y nakatira sa isang eksklusibong subdivision dito po sa amin sa Pasig City. Ang Parkwood Executive Village kung saan nag-overstay po siya bilang pangulo diyan ng kanilang homeowners association. At sinasabi ko po sa inyo yan dahil ang Parkwood, hindi ka po dyan magkakaroon ng sariling bahay at lupa kung ikaw po ay hindi milyonaryo. Bakit ang isang dating pulis lamang at dating pideya na hindi naman po ganun kalaki ang sahod, hindi niya na po inabot yung doble sahod ng kapulisan at maaga rin po siyang natanggal sa Philippine Drug Enforcement Agency magkakaroon ng sariling bahay at lupa sa Parkwood Executive Village. Yan ang isa sa malaking katanungan sa akin. Paanong na-sustain nitong si Morales ang ganyang lifestyle? Kung ang trabaho niya lamang ay ahente ng PIDEA dati o kaya dating pulis. Saan siya kukuha ng yaman? Maliban na lamang kung sasabihin niya ngayon sa harapan ng publiko. Ikaw ba, ay uh, may asawang mayaman talaga? Ang pamilya nyo ba dati ay talagang mayaman na? Kasi kung hindi ka naman ganoon kayaman, bago ka naging pulis, higit sa lahat, bago ka naging pideya, tapos meron kang bahay dyan sa parkwood, eh something wrong. Baka totoo yung sinasabi sa balita na bagamat hindi napatunayan na ikaw ay nag-extort ng halagang 8 milyong piso kasama ng mga kasamahan mo sa pideya noon, eh totoo. But it doesn't mean na porkit na dismissal wala na yung katotohanan. Sabi nga doon sa ipinanood ko pong balita sa inyo kanina, kung babalikan po natin yung balita na yon noong 2013, ipakita ko lamang po sa inyo, kinumpirma po ng NBI mula sa kanilang source na meron po talagang transaksyon na nangyari na nagkakahalaga po ng 8 milyong piso na inextort ng mga tao na ito. Kasama dyan si Jonathan Morales. Ito po yung balita. Oh. A source An NBI source confirms to ABS-CBN hmm. News that the Philippine Drug Enforcement Agency extorted millions from a drug suspect. Despite money having changed hands, the suspect remains in jail. Anthony Taberna with his exclusive report. Pideya Chief Jose Gutierrez Jr. has strongly denied extorting 8 million pesos from a Chinese drug suspect arrested this year. If the allegations of former Pideya deputy chief Carlos Gadapan were true, then Gutierrez says Mark C Tan would have been free diba? by now. Kaya nang tataka tayo ngayon. Paano magkakaroon ng bahay at lupa si Jonathan Morales dyan sa Parkwood Executive Village? Hindi kin, hindi ka makakakuha diyan mga tol kung mahirap ka lamang. Kung ang sahod mo lamang ay aasa mo sa pulis, sa PDEA agent, malabo ka makakuha diyan. Kinakailangan diyan ng milyones para lamang ma mo ang bahay at lupa. Lote pa nga lang milyon na diyan mga tol. How much more bahay pa? At sa village na yan, hindi ka pwedeng bibili ka lamang ng lupa. Tapos, yung bahay mo walang katiyakan kung maitatayo. Kasi titingnan din 'yung kapasidad mo para makapagpatayo ng bahay. At 'yung bahay, kinakailangan merong minimum amount para mag magparehas doon sa mga kapitbahay mo. Lalabas na hindi ka parang nakiki- uh, Kumbaga, lalabas na 'yung 'yung kabuhayan mo ay dapat aakma doon sa tinitirhan mo. Sana magkaroon ng lifestyle check dito eh kay kay Morales eh. Ganun pa man eh nasa pribadong uh, buhay naman na siya kaya siguro baka di rin naman mangyari. Pero 'yun ang tanong natin. Anong meron kay Jonathan Morales at bakit siya nakakuha ng bahay at lupa diyan sa Parko de Executive Village? Siya ba talaga ay nangungutong? Nagtatanong tayo ha. Kasi pinalalabas niya na siya po ay advocate ng katotohanan eh. Pinalalabas niya na siya ay drug buster. Pero mukhang hindi po ganun yung nakaraan niya. In fact, dito nga sa balita na ito, kinukumpirma na may mga ebidensya pa na talagang nagtranspire ang pagbabayad ng 8 million pesos bilang extortion money sa grupo nila. Kung sisisilan mo yan, eh hindi mo papailan ng kaso itong tao na to. hindi mo mm -hmm. pwedeng makuha na muna ganyang kalaki pagkatapos eh, kulong pa rin siya. Then the IA is already looking into the extortion allegations And a source from the agency confirms that money indeed changed hands. Yeah, no, di ba? The source says Tan deposited eight. Anyway, million... this is irrelevant to the issue. Ano, hindi to relevant don sa issue. Pero ginigiba natin yung credibility ni si Jonathan Morales eh. Kasi ang ang pamantayan lamang ng kanyang mga sinasabi, yung testimonya niya. Wala naman siyang ebidensyang ino-offer itong uh, pinapakita niyang pinapakita niyang CCTV na ito. Hindi po ito ebidensya. Ha? Huh? Wala rin kaugnayan ito sa PDEA leaks. Ito ay purely paninira lamang sa kasalukuyang gobyerno. Pero ang masakit, naniniwala yung mga tatanga-tanga. Di ba? O katulad nito, may tanga na naman na nakapasok. Kuplay natin pag may tanga. So as a final note, um, Ma'am Vice President, uh, could you just uh, give us your thoughts on the State of the Nation address? Um, yes. So initially, Uh, the sona the son the state of the nation of uh, President Marcos I think uh, everyone or many of those who do not understand economic numbers were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech that that was I think the reason why it take it took a, a lot oh, hindi kami tanga katulad ng idolo ninyo. ngayon kung sinasabi yung acquitted si Jonathan Morales, wala kaming pakialam. Hindi porkit na acquit ka sa korte, hindi mo na ginawa yung ibinibintang sa'yo. Maraming faktor kung bakit naa-acquit ang isang tao. Perhaps hindi na sumipot yung kanyang complainant kasi extortion eh. Sa extortion, merong complainant. Pag hindi na sumipot yung complainant, mauuwi yon sa dismissal ng kaso. Kapag ka technicalities ang pinag-uusapan, mauuwi pa rin yon sa dismissal ng kaso. Parang sa drugs, di ba? ikaw ay nahuling nagbebenta ng ilegal na droga. Pero yung kaparaanan ng paghuli sa iyo ilegal. Tingin niyo magpo-prosper, yung tao? Hindi, maaakwit 'yon. But it doesn't mean na hindi niya ginawa yung krimen. Dito kay Jonathan Morales, hindi natin alam kung ano ang circumstances bakit ito na acquit Kaya nga nananawagan tayo sa mga nakakaalam ng kaso niya na yon, baka pwede nyo kaming provide ng copy para maisa publiko natin Malaman natin kung ano bang circumstances doon po sa bakit na acquit ito sa kaso nilang extortion na nagkakahalaga po ng 8 milyong piso. Dapat malinawan tayo diyan kasi after all, sabi nga ng pangulong Bongbong Marcos, umaawit ito kapag ka maganda ang hulog. di ba? ang jukebox. Pagka hinulugan mo ng pera, aawit. Kaya siya binabangsag ngayon, jukebox king. But anyway, sana, naihatid na natin yung gusto po natin sabihin kaugnay ng CCTV kuno na ito nitong sina luka Ang point lamang dito mga tol, uulitin natin, tanga lamang ang maniniwala na ito po ay ebidensya laban sa ating First Lady, laban sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Hindi po yan ebidensya, higit sa lahat, yan ay malinaw na scripted para lamang palabasin na sira o palabasin o ang ating Pangulong Bongbong Marcos at ang ating First Lady Lisa Araneta Marcos.